One of the most current and widely discussed factors which could lead to the ultimate end of existence of Earth and man is global warming and its devastating effects. Several current trends clearly demonstrate that global warming is directly impacting on rising sea levels, the melting of ice caps, and significant worldwide climatic changes. Anong ibig sabihin ng rising sea levels at melting of ice caps? Teka, alam mo yung mga malalaking yelo sa Antarctica? Oo naman. Ibig sabihin ba matutunaw yun? Rising sea levels dahil tataas ang tubig sa dagat? Tama ka, Pepe. Kapag natunaw na yung yelo, mas tataas yung tubig sa dagat. Tapos, nagkakaroon ng expansion ng tubig kasi nga mainit ito. Tapos, makakadagdag pa ito sa pagtaas ng sea level. Excuse me, bakit parang tahimik kayo dyan? Kuya Bu, ano po mangyayari pag tumaas yung tubig sa dagat? Rising sea level ba ang pinag-uusapan nyo? Ganito yan. Kapag tumaas ang sea level, magkakaroon ng coastal floodings o malawakang pagbaha na makakaapekto syempre sa mga tao. Baha? Nakakatakot naman. Nakakatakot talaga, Pepe. Dahil pag madalas itong nangyari, maraming lugar ang pwedeng tuluyan lumubog sa ilalim ng tubig. Kuya, nabasa ko rin po sa internet na dahil din po sa global warming, umiinit na rin po ang seawater at land masses. At maaaring makasama ito sa halaman, sa hayop, at especially sa tao. Sa biglaang pagbabago-bago ng temperatura, pataas, pababa, pagbabago-bago ng panahon. Naalala niyo ba yung bagyong Milenyo? At yung Hurricane Katrina naman sa States? Ay opo, sobrang lakas ng bagyong Milenyo. Madaming nawala ng bahay at madami ang naperwisyo. Ganon din po sa Hurricane Katrina. Napanood namin sa news na marami daw po nawalan ng bahay. At grabe yung baha. Oo. Marami ang naniniwala na epekto nga yan ng global warming. Kasi dati ang mga bagyo, hindi naman ganun kagrabe. Ang mga baha, hindi ganun katindi.